Higugmaan ninyo ang inyong isikataw. Labaw sa tanan. Kung nahigugma ka, ayaw, pagbuhat og sala, aron makibatok ka. Pasagdai sila, kung makibatok ka niya. Kay sila ang walay bidih ka na ka, ang mas bidilhon pa kaniya. Ug ka, ang akong mas bidilhon nga bata, kay ipatabantayan ko sa pinangga kong sulugan. Tao, ang kanunay niyang kiyatiman. Simbahan ninyo ang Diyos. Diyos ni Jacob, Diyos ni Israel, Diyos ni Moises. Dili ka ng iyong Diyos diya nagpaaman-aman. Makanunay gipatay ako sa ilang simbahan. Simbahan ninyo ako sa Espiritu. Ana-ana ako. Nagalain ka ninyo gikan sa mga kanding. Ayaw ka mo pabilin sa inyong naandan nga pagtulunan, mao ang bunya o seremonyas. Kay mamatay ka kung kamo mabalaan. Uban ka na ka. Aban, kung magpakamatay ka mo, pinagi sa inyong karmo kakak. Mamatay ka. Nga adunay sala. Nga adunay sala. Timan ininyo ka na. Walay mga sa nga wak ko nakita. Hukman mo sa inyong tinakap. Ug laglagon ko ang mga laglagonan. Busa pa mong akong katawan. Pagligon na intawon ka, wa baka mo naluhay sa inyong magbalantay. Wa baka mo naluhay. Kung wa ka mo naluhay, kaluyi ang inyong kaugalingan. Kay hapit na siya, dili mo dawat sa mga tao nga dili gusto kaniya. Hapit na siya. Hapit na ako ninyo makita. Hapit na. Ang oras, iwatawan natin kapin. Ang oras, karon kapila sila ka oras na nunlo diya sa simbahan. Sige daw. Pila ka oras na nunlo. Pila ka oras na nag-Bible. Pila ka oras na nag-misa. Pila ka oras na nag-wali. Yan, kumusta sa inuras di mo? Sa mo hago, hago mo na ha? Bayda na hago ha? Sa inuras di mo. Pila mo na dawat. Yan pa mamanukukubog ka unang lag-lag ka. Wala mo na nga 10%. Wala yan. Yung sobra pas 10%. 2 ka oras, makadawat paglini mo. Minilyon pa gani. Napamingon mo, pintahan yun ang 10% gihatan nila. Karon, pila pod ka oras, ka ng tudlo pod. Na, ya, kaninyo magpakisayod ang mga tao sa bahay sa sugo sa Ginoo. Mas malaki sa inyo unta magpakisayod. Karon, gihatag ninyo na sa mga tao, pagpanudlo sa matuod. Kung panilngon mo sa inyong mga buhat, bayon Ginoo, karon, kamo untang akong gisugo sa pagpanudloan. Wala. Yung may pinalabi mo sa panudlo, yung mga hiday mo, suhod. So, basi ibagnos. Ikumpara ko ninyo. Kamo nag-ingon ako ang kultong bad ko. Dari. Usay kay gabi gani ko, makisulti pa gani ko. Usay gabi pa gani ko, manudlo pa gani ko, katong mamata lang. Usay gani, magsige kong istorya diri, nagling ko diri istorya, uban, biyaan pa gani ko. Ay, tanang trabaho. Napilan yung yatang na ko. Nanambal ko, pila ko ka oras sa magtambal. Napilan yatang ninyo na ko.
10 pesos, 20. Iya kumpare to. Baka ko niya kumpare to. Kung doktor to. Kung abogado to, pila niya yata. Nga, kung iman mo, nga, ang pagkaan ko, wala ko eskwela. Nga. Naman sa Biblia, di rin ako manudlo, magpatudlo pa kaya ang Espiritu magtudlo. Kung eskwela ko, nagtudlo ninyo, inyong maestro. Nagtudlo ninyo, katong taas ninyo, harong makakwarta sila ninyo. Sipisip lang ha. Ayaw mo ingon, nagibirahan na po na ako. Dili. Tanaw daw yung kahibalo, kaalam daw. Gusto mo katag kaluwasan. Gusto mo katag malangit. Di ba gusto tag malangit? O kung gusto mo malangit, o magpakamatay, mamatay mo. Musunod mo niya, magpakamatay mo. Namagi mo ni Hob. Ni Moses, mga nangamatay. Pareha mo kinaian niya. Pero kung gusto mo, himaya, himpit niya himaya. Dahil nga rin, pandungan ko ka mo. Pili lang pandong ha. Kung pandong, usam ng pandong, huwag mo nituon ako. Maminaw po mo, matag-adlaw, kaya nakamlas Biblia. Sayon mo, matag-adlaw. Tipon po mo sa pundo, kaya parang matawag mo, dili mo gawa sa pundo. Isip-isip lang. Ang wali pang isip, kaya uban. Udo-aw na ko panagsa. Ay na kung maya ninyo. Kung ako pasabot, tumagay, pwede man na may YouTube o Facebook na naman na dito. Pero ang problema, kay kalibutan man yung paminahon. Dili, masulat sa inyo ang gawang sa mga balita. Di ba, may gawang ikabot sa panahon. Kaya absinot man, wala man na sa inyo una-una. Ako lang, dawat, okay ra man na. Pareha ko, tubo sa kanya. Pareha nang nasa Biblia ko. Pwede ba, mamiyo sa ulo? Okay ra na. Hidahit mo mag-ulo. Ano na ko magsultihan? Okay ra? Di ko mamadlong niyo mga palahubog. Di ko mamadlong niya. Sobrang di ko mamadlong ko. Ano na ko magsultihan? Doon lang muna ako. Nagalakaw na ko. Hindi. Kung mamadlong ko na ko kung tanaw. Katitaway ba dahil ko ninyo? Mas ganahan pa gani ko kung kriminal, saktong kriminal, yung mga yung kung katabang ako. Gunahan ko na. Kaysa na sa simbahan. Tinana sila yung pulpito. Yung debate. Ako na-amis ko sa mga pastor. Nga naman, nagbasa siya, tama sila. Pero kabalo ko, naamoy mga agar ko. Ngayon na po magkinsa na, wala na eskwela. Pero maalamon mo nga ang Diyos, Espiritu, ang Espiritu, o dali ka mo, pandungan ko kami. Pwede kung mga palayan niya. Pero kung duha ka rin mga agalon, isa man inyong lugma. Isa man inyong kamay. Atong nagsira, patambal ako, naman dito, asa dito, dito napakita po sa mabalik yun. Gusto niya, ilibre na ko sila dire. Libre naman dito sila nakatag. Kato pa. Pero, ang gusto naman, sige na ko dawatan. Yung anto sa ilang mga sakit. Yung ilubo. Kaya, kantang niya. Adi pa kang lulugod niya. Putikos na mo, pero bago bantay. Kung too ko, kung puthaw na yung pinamuli. Salit mo yung mga pa. Ikwaon na, sige na. Pabarikon ko ha. Kasaan nyo na. Isipin lang. Gabi ako atong nibasa na balik-balik ko na ko na, balik-balik ko na ko na niya. Tapos balik na mo, balik ko na ko niya. Hindi mo na ginawa, ang ginaginayin mo na, karon kung kwaon ko, ang inyong, ang gahong sa inyong ipakaon. Kung sa'yo may tabo ninyo. Katabi ko, nagpakaon mo, anak. Kana din nagpapag sa limon yan. Wala mo nagpakaon, anak. Kana nag-blessing mo, anak. Diba? Nag-willingness mo, anak. Mga cross, alam mo sarili. Kwaon na ang yung ipakaon na panghulinis ninyo. Kasi may tawo ninyo. Kaya rin po sa sinyo. Nagari pa na po nakarang nabihin ako ng kita. Kaya kung nakasabot mo, anak, sige naman ako ingon. Kung kwaon sa Ginoo ang gahom, sa iyang kwan kay dili sa gustong doon sa mga padyon, kanang mga pulong, mga orasyon, kwaon na tanan. Kanang yung ipakaon, amahan na mo, di ba? Mga barangan, amahan na mo, yapon. Kung kaon na ang gawin na.
Kaya inyo gipakaon. Likot mo na inyong giatiman nga mga orasyon, giatiman ninyo nga cross. Nagkikwintas ninyo gipakaon. Di ba mag-rosary mo hindi kapon? Di ba mag-ampo mo gapon na inyong rosary inyo yung tutyo ko na. Ang ipakaon yung anak ka na inyong giyaw-yaw nga di mo barais lang. Pero sa kwadi, ipabuhat ako tayo upon lang na. Muna natingala mo, madugay ka, kamana mo na, dugay. Kamana mo na isang nagdugay ka mo, maabot pag tulo ka oras, una makapawa ang dautan kay wala man gamay ra man ang gahom niya. Kay sakripisyo mo na diya, kay rosary mo na. So sakripisyo na niyo, tulo ka oras na. What aside, sige man na. Kay rosary mo, sakripisyo man. Musunod, mamuni ni Kristo, sakripisyo sa ato pa, mugamit siya tao. Karong sakripisyo mo, mga pusis, mga sakit. Sa kanya na, sa paan siya pag-antosan mo, di ba? Gusto mo nga madigpawa niyo daw, tandugay kayo. Nyatakaan mo, di, imbis nag-misa ang pari mo sa iba, taglain eh, magdali mo to sila. Kung patambali mo sa doktor, di ba, masakripisyo po mo. Nga kwadre, so muna ba sakripisyo naman? Nalurdo ko, alaw gabi. Kasi gamitan akong baba ng gabi iba. Agok-agokan, nagupos na minaw po na wala pa rin sa dili mamin, dili gusto. Pero wala pasabot na saan. Mga ginang tao. Pagka diyo tayo ginawa na sa tao. Kaya ginahon makasimunawan. Sige ka na lang. I'm sorry ako rin gisulti ninyo, kadili mo mo, kumutanan ako. Sabi niyo, kanino, pangayo. Sukad ka rin mo na ngayon ako. Kung saan yung pangayo? Wala mo lang, mutanan ako. Dito mutanan, sino mga pare, pastor, ka na yung mga pulpito. Wait, mo mga pastor, mga pare, kuhaan yun, para debate mo ka na. Sa espirituhan nung nasa, isubscribe ko niya na, kuhaan yun naman. Hindi ipabasa dito, naiko ng mga pare. Kaya salamat niyo ha, mga pastor ha. Mga pare po na, salamat niyo ha. Salamat niyo kasi magbasbais mo po mo, kabalo mo ko pare versus pare, pastor versus pastor. Naman na, kabag versus kabag. Para ba, padadaan ka mo. Basta ko ipadala, kanang gawin sa mga balita, kanang naay mo yung balita. Subscribe ko sa espiritual nung nasa niya, gamitan niyo na paglibati. Di ba ko, I'm sorry, dili ko maglibati ninyo. Eh, di pag-gagawin mo kasulti, magbisod na magtubag. Di pa mo kapamutana, maglisod mo magtubag. Nga ko nilisinglit, manana din mo. Ako, dito ko, mauni mo po dito. Lokso, Biblia, ayaw. Ano mo kasi nabot na? Sige, dito na lang mo sa kalibutan ng pwede mo magdibati. Pabright tayo mo diya. Kaya mo ko'y katungod sa kalibutan. Kaya mo gani, hindi, manood ko kung wala ko'y katungod sa kalibutan, diligani ko paminaw nila, bigay ko tagaan nila. Hindi sa manas nila, hindi ko na professional, tagaan na ito, nanambal, hindi mo na doktor. Gadgets, 20. Pero di ko madlo ko, kinaanak ko yung mga tao natin. Kinaanak ko yung mga tao, hindi pa humok sa Diyos. Kinaanak ko ito. Wala. Sila na wala, mamiya na sila na kung takaan. Eh, ako magsalig niyo eh. Magsalig mo ko. Kontento naman ko ako mga tao. Mga tawag panahon ako. Sigdamay tayo. Salamat. Ayun po, inapagtuon. Sige mo kasi mo pagtuon ko sa inyong parintin ito. Di mo kahit kamutuon ako sa una. Kato niyo ito ang pari. Hindi ko lain kasikta. Yung kato dito. Mas maayon yung pastor, no? Kaya nagbasa, no? Pero nalay, pulpito lagi. Pagtulunan, di mo kasabot sa espiritu. Sige ka na lang. Salamat po niyo, naminaw. Naman ang binaw na.
Di ba na sa Biblia, no? Magwali po ni siya sa buhi o sa mga minatay. Ano tuman, wala. Tuman rin, wala. Naminaw mo, ng mga espiritu, mga patay, kung naapoy makamata, na espiritu ng buhi, umuduol po, para rin sige kong lakaw-lakaw, di ba mga anak ko? Sa mga lugar, di intong na yung mga espiritu, na yung mga patay, manuulay mo mga patay, no? Na kumanana, no? Na may nakakita. Mga nga, pasirado na kanilang mga mata, kaya kung makakita na ninyo, mahadok mo na. Ako, dili mo mata ba siya? Kasing-kasing. Sobra pa gani. Sa makita sa inyong mata, ako makita. Wala sila kasabot na ko ay. Abi nila ka na naglibak na ko sa business ko sa ilang cellphone live. Wala naman gaya ko nagbasa sa inyong komentaryo. Kaysa naapa sa inyong muna, tanaw na ko niyo, balaan na ko. Ang kamo, nagdumot na ko. Mga kamo akong suod na ko. Trabaho na lang mo iniwa. O padato na lang mo padato. Ay, kung madamlag na amoy na mapukpok, saka itong kisay mapukpok niya. Padato mo. Di makamumuto nga ang Diyos Espiritu. Padato mo. Nga pamalandong yun ninyo. Sige magtukod o balay. Yung mahugno na. Sige mag-ikog mo ay nagabot sa panahon. Nga, may iman po doon sa sinuli na buhat ang balay. Eh, pero wala na naguna-una. Oh, palit mo yung sakyanan kung naawit ko ipata. Ako naguna-una, inikabot sa anak. Hindi kung magugol, anak. Gamitan mo anak ko samtang nasa kalibutan. Kung ang Ginoo nakatag. Dili sa tantong paspasan. Kanina ako yung explain niyo, ang dasal gani, ang ampo gani, ang ampo ha, dili baba ang yung ampo na, buhat sa tupan. Surrender ka ba? Mubuhat ka. Sos, daigo mo, ugaw sa baba, ugaw. Diba, kay mamakabahala mo na sa langit. Oh Lord, Diyos Lord, tagay kami Lord. Ugaw na. Sa inyo kasing-kasing, sa binawatan, surrender, ampo. Mubo ng pag-ampo ang Kristo ito lang. Ama na mo. Tumana lang ninyo na. Ang inyong giyaw-yaw, ginasulti. Pasailo lang mo. Nga tayo, pagkatuman mo sa kabagi, basang Biblia. Okay, karoon, gigisultian mo. Sadan mo no? Kung naman sa Biblia. Sabihan, gisultian ko ka mo, nangaguol ka mo pag-ayon. O ngayon mo mong sadan. Sip-isip, binabasa na ako na. So, wala kang kasulatan. Kasi ingon mo, nawala na. Asa imang mo, kamo. Di ko parehas inyo na magamit-gamit ang versikulo. Okay na mag-gamit versikulo kay magtipon mo ng mga bala. Kay kamo may katungod mo sa kalibutan mo sa mong debate. Ako, dili, bala. Nga, sa paidan niya sa Biblia, dili bala nga binungat sa tao, dili pusil nga binungat sa tao. Ano? Mga tabs mga pastor mga kan. Ang akong ginaliban, dili binungat sa tao. Kaya kanang numero, gibutang niya sa Biblia, gibuhat ko na niya, parang tiban-an niya. Hindi niyo makasyot kung sa iyo. Sip-isip. Madam. Kung ang mo ganyan ko yung doon, subuan ko yung na. Pero pagbantay. Pero, ayaw ko, tubangan na, ikaw yung anak, kasi hindi ko kapungong na. Tao biya po ko para ninyo. Pumusuko mo. Ako dito ko. Ako kapungong. Pagpungong ako kay prisong pumusuko ko, kaya naagaw ko sa may balita. Kasi matumba mo. Narinap dire. May natumba sa ko. Ay, hindi ko pasok ano nyo. Gusto ko kung inyo iba-iba ng Diyos. Gusto ko kung nilo inyo isuot yung tinood. Gusto ko
Maka mo magpa-distress, huwag ka mo pa-bright-bright. Bugiro na ba kayang tao? Ang tagas ng garbo, taas ng gado, dana sa posisyon, mura nagpinsa. Ayun yung gamita. Ayun kay Balaw ang magpalayo sa Diyos. So, sila ko na niya, sinusalig mo mga dato mo. Kasumpay mo sa yung pinabuhay. Mura ba dahil na itong saligan? Isigarbo na yun ka sa itong kay Balaw. Kaya ito, tama na. Kaya ba na mauli na? Maula ako sige. Kung na lang ang bilin na uban, natulog na gani. Uban, nakabok na gani. Kasi yan. Salamat. Gamay naman ang panahon sa tao. Salamat. Hindi ako maadto sa inyo mga kaliwat. Hindi na ako mamukaw niyo kung matulong mo. Hindi na ako magsulti ninyo. Hindi mo maminaw. Ano man, sunod-sunod din ako. Para makasabot mo. Yan, nakatang mo 10% na ako. Wala problema. Ako 100% ko, 24 hours ko mga product. Di ako ko. Kung kailit ko ninyo, 8 hours ko mong ganin na, isunduhan mo yun ninyo. Pare, 2 na ka oras. Tapos ang oras nila. Kumbaga ako. Na? Siglawan. Kaya mga pastor ko, pagkain ninyo, kailangan nagpuyo nila sa inyong lugar. Kaya po na ninyo. Wala bang imo nyo sa layatan, mapigamay nyo yatag. Magkala mo ako. Tanawan ninyo. Ako trabaho ninyo, ilang trabaho. Sagahan, magani ninyo ng trabaho ang taas o panahon. Ako lang pa ko sa gawas. Kutambal pa ko. Luwali pa ko. Kutambal pa ko sa umabot ninyo. Yan ang inyo ha. Isip-isip lang ko. Sekarang naman, yung Diyos nun, ako yung pagtusok. Oy, natampo na human na. Ang akong ginong na mahulong na gani. Gilaw na. Isip-isip, sulat ni Daniel. Wala na akong panganod, asa ipadpad. Wala na akong aso. Pero sa ilalong niya ay pagbantay. Ay kasukoso, Diyos ko ka na yun. Kaya, ipaabot na mas kapanahon na. Kung gusto na ko, dapin na ko, ang dili gusto makita ko. Kung naman ang gusto, mali na ko. Mangayo. Ito ngayo, manguta na ba? Mangayo, mayo mo. Manguta na ba? Anong nasakit mo? Manguta na ba? Anong anak mo? Manguta na ba? Kung sa'yo, ubad? Manguta na ba? Anong nakatulugon mo? Manguta na ba? Anong may gana mo? Maminaw ka na. Buta na ba kung sa inyong garbo anong dili ko? Nagwadlo. Sumunguta na sa inyong kawalan. Wala ko kailan yun. Ang dili, butipon sa pondok, gawas sa pondok. I'm sorry, nana sa Biblia. Nanak. Yung mga ginagwali ka ni, sige lang nagsalimonyas. Tagaan yung dinag ko ako. Usay gabi, adlaw gabi. Tagaan kayo. Hindi mo na ba mong damoy yung boy mo? Sige. Para inuwan ko ninyo. Tabo ng liday sa nanay. Ako pa'y kasabaan niya. May utang kabubuton. Ano yung utang kabubuton? Kamu lang yung utang kabubuton. Ginang ko yung kautan. Manambal ko. May utang ko yung kabubuton. Paabot mo ang Diyos niyo maningin. Pero mga baydi po na ninyo. Mga taraw na gabo.
Kung nalipay mo sa kong wali, apa hindi po ninyo, inyong kalipay. Kung nalipay mo, sa kong wali, ako, wagi ko nalipay, kasi panundo niyo, nga wagin mo, ibalik na ako. Na, wala sa Biblia, katuloy niyo na. Kung hayahayang ninuli, masayahay mo na mati na ako. Pwede rin ko niyong katulgan, pwede rin niyong hagok-hagokan, pwede rin ko niyong biyaan. Kamo, kung saan na lang kabayo, ibutan na sinyong pagpakaruging na, nag-uwan na po mo. Kanigay ko sa ko ninyo. Ibaygan na ko ninyo, dinag ko, pero kasahay, makatulog pa mo, naludlo pa ko, inyong maestro, inyong pari, napagani mo, biyaan na mo. Ako, kamo pa'y mo biya na ako, kung magwali, kung mag-istorya ko, manudlo ko. Isip-isip. Biyaan pa ko ninyo, kung magsige kong panudlo. Inyong maestra, kadawat pa. Tinaulaw mo. Kaya po na ninyong na nagwali ninyong mga password po, 15%. Kaya pare, nasobra na. Isipin mo niya, ito na. Yung iwan mo sa kuha, mo sa inyo ha. Kung ko na kinalan sa mga taong dalo. Kung kinalan hatag nyo din. Kaya ma-spoil po daw mga tao, tagaan ko niyo. Ma-spoil itong kamos, kaya hatag ko na po nila. Balo ko, di ko ditagaan, halog mo, malato ko sa mo. Sila sa samot. Dato, naga mo. Sobra na ko mo pagkaon sa matagal lang. Kaya nagampo mo, pagkaon matagal lang. Tama na na, hawa na mo dyan. Paglingi, payad mo, ng uban, nakagok na. Salamat. Mag-aubantan yung kalinaw, kung malinawan mo, wala mo'y garbo. Pero kanina kung disultin na ako'y garbo, huwag yung kalinaw, iko-iko. Kaya no-sinor sa ulit, kung mo, pote mo. Nag-Biblia na. Nasa na sa Biblia na. Sa diyang isultian ko kamo sa inyong mga sanda na nag-uol kamo pag-ayo. Sa diyang niabot ang Espiritu, nakailam mo, nasandaan mo. Tama. Anak yun, naglagaan na ang bersikulo niya. Pahupa kayo na yun. Katali ko rin, mumpo ng panahon, biyaan ako. Subago na ako. Salamat. Salamat po ninyo. Salamat sa inyong pagdoon ako. Salamat. Mag-iwali na ako. Sa mga patay, iwalihan na ako. At ito panood din ang mga taong ipanin ko. Para makabalo na sila. Magsipang yawa. Panood din ninyo na. Nagsuko na po. Mamuli ng gusto. Diyos mapatay. Ang kalinaw ang kauban kanina. Sa paggamit nila sa kumawala. Pag nagkong sila sa gulang kurang pala sila agit sa mga baka. Mga baka. Gibuhat nila akong gibalaan. Ang makasakit sila. Ipanangin nila. Hindi na kurang pakumulay. Gawan nila sila. Musak. Ako mga ayan yung pamukat. Yan ako nila. Kahit tao sa sila. Tao sa pili. Sama sa inyo sa kasi. Awan bulahan kung kumubati ko nila. Pagkabulahan. Kung mati ko sa mga espiritu ng gamit sa anak sila. Bulahan. Kapan po alaot ko. Wala niya ipanong baling ang kong isulti pinagin sa anak sa tao na isulti kanina. Padesta sila.
Aba lang ilang binuhatan sa buhay sa ilang mga lipan. Madali ka. Kaya naghanap kong gigamit sa mga anghel na makikibati o makikaway ka nila. Aba nang kailangan. Na magpawag sila kanila. Pando sa kalas sa Espiritu. Igo naman sila. Kaya kanang nila. Ang pagkatapos ng pagkakot. Iba naman. Ito. Tugsintero ako mga katawan dili na kanuloy magsupa. Huwag malipain akong samtang bumalik. O dili lipas sa Diyos. Ano yung pinay. Kapag ko ang pasama. Nakawalan ako kasi nila. Ngayon ang awan ng nagigis tawa. Tila pinagigisuon ko ng sitawa. Iba. Kalita. Tama naman. Wala ka rin. Kung makikita na sila ng mga na ayos sa iyo. Kapanala sila ng kitsa. Gisi ang mga talaga. Yung mga nagkakaroon. Yung mga silang mga tulad ilang mga yung hinamay yung mga kasi gue kaya kasi nakapatulog ang paghan ko mo dili nga ko na mamulang sa walang mas dili ka na mahilunaw ka kaya ino ako mo nakabalo sa tanan kung dili ko ihatag ang hindi pa nga. Kaya, ano na ito? Ano na? Dili na mo antigo mo karoso na mo na siya. Dili. Ako na. Ang gusto ko sige sa napagsigis ko ito. Yung nagkailan ko. Sa kumpuin ko yung simbahan sila ang isigitan sa loob. Kaya mas na. Mas na. Ano pahinap ko na. Mas na. Ang sinadong ko nila. Ako ang tanaw mo kaparihan ng umiyata. Yung Moses. Naghahukom sila. Kaya lang mo sa bakit na rin siya. Kaya gigamit ko man na ako dito. Ano sa mga gigamit ko sa mga pulo mo wala dito. Kung saan sila nagdito sa restaurant ko sa ikaw ang nagpawas ko. Nagkatuwa sa mga yak. Kapag wala na, kailangan mo dito sa lulagan. O, ang tusan mo kayo sa tanong sa pag-uwi. Live isang tingin na po pinapala. Kaya mas nagkan pa mga tao na kasi walang basic. Musa bumulang isa. Susod kayo silang mga kumlabi. Ang ganun niya basic siya. Ang hararas ko. Sama sa kong gigamit ka. Kung bisan sa lasoga,
siya ang nakasala. Labi na kung kako di makasala, siya ang nasala. Magbantay mo. Kung ano sa gigamit niyo sa kalibutan, gamitan po niyo sa espiritual. Kinahanglan kaya na kamo ang magpamato. Isog nga musulti. Kay isog nga musulti sa balaang kasulatan. Hadlok ka mo. Hadlok ka mo nga maghiskot ka mo mga pare. Pero anak ka na sa balaang kasulatan. Karon ang kanunay masuko ka ninyo. Laglagot ko sila. Laglagot ko sila. Karon may ilhan sila nga nagbato kung nagsuko ka ninyo. Pasok ka. Karon may ilhan sa kadaghanan. Huwag mo anong panahon. Nga ako ang ginawa. Mailan nila. Unya, iniglang-lang ko kanila. Muagi silang kasakitan, kamatayan. Muagi po silang buwang. Tanan, una ka makaadto sa akong ingarian. Apan kung anak ka sa anak sa tao, biyai ang unang salang ug ang ikadwa. Garbog kakong ug paubos pangitaan ninyo ang espiritu sa kamaturan. Karon bunyagan ka, pandungan ka sa kalayo sa espiritu. Kumalangan makasapat ka. Apan kung gahit dito ang ulo, magpabiling kibos kahit sa iyong salabutan. Magtutudlok ng takama. Kung gigamit niyo ang inyong ititlaw ng kalam. Salamat. Salamat. Yung kamo to sana ko ng pagsulti ninyo. Malimat ng pulmana. Kagayatag na kong misyon ninyo. Wagir, ipangatag. Wagir, ibuhat. Muna nagtawad na ako. Kaulaw ko kamo sa Ginoo. Gusto na noon mga yupo nga ako. Gusto na noon mo sip-sip na ako. Sasakit akong dugan. Sakit akong dugan, mga wagi ko, ipasigarbo. Pasigarbo ko ya po, siya nag-ayaw po, anak eh. Nung nausap ko, grabe manudlo ni Nuni ni Papang. Kami ko doon, ipa-eskwila man nila. Manudlo ko. Tawanong espirituanon. Buangan ako. Tulo at karate may manang wala mo sunod na ako. Kung mamatay ko, I'm sorry ni. Wa mo'y mapo. May mapala. Magahong sa may balita. Wala may kabinlan ako. Maludlo bitaw ko sa paugbat sa kusuma, may mga atras. Labaw na ni. Balik, mus kamatayan ni. Wali mo mayo. Para malagit mo. Bisbuhi ko, gibuhi ko ninyo. Kamoy mo buhat, kamoy mo sulti, sa kong isulti unta, isuroy. Kaya magpaabot lang ko, diri-diri lang akong magsulti. So, talikdaan na yun sa trabaho, wag igisukutan ko sa kauban. Ako na rin mula ka. Pero kung dili ko mamatay, dahil katalangman, mula ka ako, di na ko mapalik dito. Mahal na patunguban, matuod. Naman niya marinig ko. Pero dili tabi ngaya sa datan.
Kumbaga ba, igo lang ka na nabi, kaya ikaulaw ko ninyo, di mo mo up, pa mo nag-isulti ka nila. Ika na rin ako nag-isulti. Sa isang bunga, itutsugin ako na, pero wala mo yun sila gini. Ang tubig. Yang ako yung dako may kalipay, nga nanagin ko sa may balita. Nagamit man sila cellphone. Ngayon ta sila nga, ako, kanang na mo sulti. Kani magod among gibuhat diri, tungod ni Noli, kasabot mi nga magbalik-balik mi. Pala ko magbuhat-buhat ko sa istorya. But, may mo buhat-buhat og tabi sa tao, di mo kabalo mo buhat-buhat istorya. Sa espirituanan, dili gid sila gid gusto nako. O ka magpabilin sa kalibutan, amo sila og yung kalibutan, masunog gid ka. Masunog gid ka. Mamatay gid sila. Ano man, wala man ako ipabiya sa ilang kalibkan. Ipabiya lang ako sa silang pagkatalawan sa pagsultis kamaturan mo. Kung anong isulti naman, wala nga, malipay pa ko kung mamatay ko kung kwaong ko ni mo. Kaya mga na panahon na isog kayo sila mo sulti. Salig sa ko. Bisan ako anak. Siya akong asawa, wala mga nag-post po sa kalibutan na anak. Dito lang na komentaryo. Malagi na. Kung dili sila dikit na ko, wala gisig ka sa mga balita. Wala may mga ganyan misis. Pagunit na mo ni Papang. Pagunit mo ni Papang. Nangit si Papang. Wala gyapon ng kanogam sa mga balita, no? May mga panumalangit. Kaya wala mong po, ikaw wala mong kunila silang barkada. Ikaw wala mong kunila silang. Huwag sa nganya nila aman. Masis ako kami na. Lota ako kayo dun din. Kapangata ko man na kayo. Kinain ko kapi na di kayo. Nga. Ang gobernador, kung mao ka na ang iyong ihala dito, sige daw, sa malakya sa sila na yung halat, ang gobernador, mora na. Tagaan pa mo nagpawar. Buwana mo sa ilaha sa imong kapilang inyong ihatag. Na, kung yung asay labaw, ako, gahom gid sa mga balita. Ayun gid ka mo. Kung yan ano ito gahom. Na ang gobernador para lang ka ma-promote, para lang ka makatrabaho, para lang ka bunyagan. Na sige, sa kuha, asay ako na kumatag sa inyo. Extension pa sa inyong kinabuhi. Extension pa sa inyong kuhaan, dungog. Na sige, ano na anagod ninyo dyan sa pinakaubos niyo mo na una. Na nagsakit ko. Nagsakit ko. Ako pa'y nagawali. Ako pa'y nalingkamot. Pero, mag-istorya ko rin, lingkod-lingkod ko rin, biyaan pa ko ninyo. Wala mo interes. Si mama pa. Akong tahod, akong sugo. Nga na po, no? Mapasiklay naman kayo. Namulig-mulig na musulog. Mauma na yung gibuhat sa mga pare. Sa doktor. Sa mga dato ko na anyo diya. Yawa ko sila nagsakripisyo. Ako pa yung lawas sa kong gihanad.
Gobernador, lawas sa iyong gihalat sa inyo, ha? Ikaw, tumag ako. Lawas? Di ba, dili? Kung lawas pag akong gihalat, o hindi ako po sa akong kaptangan, o. Kung ako, alos di ako katrabaho. Mali sakit ko. Unsa pa ka ang kabayo, o ingon mo pahanan ako. Kasi, unsa pa ka kabayo, yung butran siya ko po. Nga, mo, nag-gulke ko. Gumagawalong ng kalibutan. Ganyan po mo na ako. O, naamoy pangatang na ko. At mas gobernador. Who's inyong boss? Ngunit, maunang, wala kayo magtuon ako. Kanaman, wala nagtuon ako. Kaya kung na nagtuon ako, na nilanak na ano, magamit na ko ito sa kong kawali. Na, dito. Nga, kaya ka ba yung noon mo? Ato lang dito. Pili mo dito, wala may anak dito. Ano, okay na dito eh. Ato ta dito kay, para makadulong ka sa mensahe. Ato ta dito ka, kasi makakita ka. Na, sige daw. Ilusay na ko na. Ikaw day, di pala ka makaminsahe niya. Sa gobernador lahit lagi. May anak dito, sige na. Pare naman. Ako dito sa pare. Kaya makadulong kang mensahe. May anak? Mo ba? Mo po des pare? Ako dito sa doktor. Okay na ka sa dito. May tambal na yung doktor na dito. Ngayon, mensahean ka sa doktor. Na. Mo na? Ang abot niyo dito kung napunta na mo, masakit ito, ingnan mo sa doktor. Dali, anak, suntian ko ikaw. Paubos na, madung nga yung doktor, ha? Ginaw, yung na daw ko kay Murag, pabor mo ikan yung doktor, yung mamatay yung doktor, ako mo gasto. Bisin, hapit million, 100,000, ang bugiro kayo mo kumamatay. Yung doktor na gani, yun eh. Namatay pa dyan. Na, ikaw, sa kwa, espiritu, ginoog yun mismo. Na may nga na, kita lang pag ininuri yun. Ako kayo ng gasto ninyo rin, namatay yun. Wala. Masa ingon sa kwa, gitanan ako na dito. Pamanayo. Pawalihon minoon ko. Walihan minoon ko. Tagaan kag 20. Impierno. Na, ikaw sa bisag dili ko tagaan yan, bisag dili ko tagaan. Paminawa lang ko, mag-interest lang yun ako, malipay lang yun ako, pero ginako ha. Sa tawanon, agbong yun kayo mo. Sa espirituanon, labaw. Mabuti ano sa problema. Makaanak mo sa inyong gobernador, sa inyong kapitan. Sige daw. Nga mo? Doon, ito ano na. Sige, pangugdod ho, magkahon sa mga balita mo ka na. Nagkamot yun mo, kinapit ang blong, parang magato mo, parang ang Diyos, gamana na mo. Tapos dili na mo mag-resolusyon. Ako na may noy na ning kamot. Magsige ko istorya, di ganit mo maminaw, gagagukan lang ko. Nga. Ang akong gihatag niyo, sobra pa sa ihatag sa gobernador ninyo, sa doktor ninyo, kaya ang doktor pangustahan lang mo. Na. Kaluwasan pa yun. Ikaw. Gumingan mo, dahil naman na, di pala kayo yung mapareha. No! Matag mo yung namot-bot rato. Na. Nagtulog niyo itong kaluwasan. Tuwagan ako. Maghagbong hinunto mo. Kalis-bilis mo ito. Kaya baka mo. Sige, ako pa na iusay niyo ha. Sa sunod ha.
Magol lagi mo. Sa dihang gisultian ko ka mo. Nangagol mo. Magol mo na. Sa si kapitan, si kagawal, yung mga nasa yung balay, mura na mo makasasik. Ikaw gawara dahil, wag yun nakatag ni mo. Kaabag po na abot sinong balay, at kami na nasa ko. Ay, kapag ganda. Wag yun, nakatag ninyo. Sa mo po na yata, wag gawali. Wag ako. Gawali na. Si kaluwasan, si gamay. Kamu mismo, kasi hindi mo na ako nagsunod-sunod ng pagkaon sa inyo, kamu mismo. Saksi, asa mo na akong nakakatunan, ako, sa kuwa, sila. Basta sa inyo, eskulahan, asa niyo katunan, di ba naghanap ko nakapunan niyo sa wala na katunan sa eskulahan sa kuwa. Basta sa inyo, doktor. Mano na daw? Manong, kagsara mo na doktor no? Na doktor, manong na doktor mo no? Manong na doktor mo no? Ipadala sa doktoran na parang makagasto na sila dito. Ang example ako, kaya doon ano naman kabala ka? Dahil ako ka uma. Wala na gilaba yung 20 minutes. Ako, wala ko na ang payat. Ang goal mo? Goal na pa. Isa sala ako, sala inyo. Ay, oh goal. Kaya na nakituloy kong lawas. Nana, may kahamong kamay ay. Kita ang mas ng balay dito. Umot lang. Di maulaw. Banga ay. Marami akong gikuan dito. Dalo pa mo kahit sa yung parit na anak. Baka ako ninyo. Kung marami na inyo nga. Pero ako'y nagsigil ng tayo. Adlaw, gabi, oras-oras, sunod-sunuron mo. Bueno, mo kami, nagpalayo na ako. Nabilag na amoy sala niya kung mabadungan. Muna mo daw, sobraan naman sinuli eh. Sobraan. Kamu mo na sobraan. Muna malipay mo dito sa mga pare, sa pastor kay. Igor mong ulo-ulogan, dili mo badlungan. Nga, gawang sa may balita yata sa inyo ha.